Good morning guys and welcome back to my channel. For today's video, we're going to feature some brushes. Oo. Kung ikaw ay laging nanonood ng aking video, you would notice that I'm only using a particular na mga brush. Oo, dalawa lang talaga yung usually kong ginagamit. Which is yung powder brush, oo, na ginagawa kong pang blush, pang highlighter. And then, yung isa is yung eyeshadow brush, na minsan ginagamit ko pa when I'm applying ng mask, na ano pa ba? Kapag meron na mga sensitive areas na masyadong maliit, ginagamit ko yung eyeshadow brush. Ito yung sinasabi kong eyeshadow brush, kasi magandang klase to. Nung nakita ko to, kaya pisan ginagawa ko rin siyang pang smudge. And then etong isa namang aking powder brush, makikita nyo medyo ano na siya. Hindi, ganyan talaga yung form niya, but then ginagamit ko siya lagi. Dalawa lang naman yung basic brush ko when I'm usually doing my makeup, kasi hindi naman talaga, newbie lang naman talaga tayo sa paggagawa ng mga video regarding makeup and makeup tutorial. So ngayon, meron akong mga nakita. Oo, actually, nabili ko sila sa Bangketa. Hindi siya masakit sa bulsa. As in, mura lang siya dahil Bangketa lang naman yon. At hindi naman siguro nakakatakot if we'll try to test them and use them as well. Ayan, so ready na ba kayo? Medyo hesitant pa ako gamitin, pero tapangan na natin sarili and let's get started. Ayan. So actually, I saw 3 typical makeup brushes na nakita ko sa Bangketa. Ay, ito, yan, tatlong yan. O, diba? Actually, naka-plastic pa sila nung nabili ko. Oo. Mas nakakatakot naman kung bibili ka ng brush na hindi naka-plastic. Oo. So, unahin na natin yung una kong brush, which is very familiar sa akin since ako wala talaga akong ganito. And dapat meron na talaga akong ganito. Una ay yung etong mga fan powder brush. Oo. Maganda naman siya tignan kahit na Bangketa siya. Kasi tignan mo. Yan. Bawal kasi buksan nung binili ko. Ang kanyang hawakan is black and then may pag-gold siya dito. But then, kung titignan mo yung mismong itsura ng brush, medyo hindi siya talaga yung quality. But then, pwede nang pagtiyagaan. Kung hindi nyo man alam itong fan brush, ito yung usually ginagamit kapag may mga nahulog under your eyes and we wanted to do some highlighting on your cheekbone, on your temples, on your cupid's bow. Ayan. Cupid's bow. Ito yung temples. Ayan. Kasi dapat manipis lang yung ilalagay mo na product on those parts ng iyong mukha. Ayan. So, kasi 'di ba usually ang mahirap pag may nalaglag, tas malaki masyadong brush mo, you ended up wiping yung mga ibang product na hindi mo naman kailangan tanggalin. So, eto yung ating fan brush. Oo, napili ko lang siya, parang mga 60 pesos lang siya. Oo. Two-tone siya kasi may black and may white color sa edges. Hindi ko muna siya, mamaya try gamitin ko na ba? Dapat yung paggamit natin yung pagkasunod-sunod no? Para in order. Next, eto, regarding naman sa eyeshadow, eto naman, it's a 2-in-1 defining brush. 2-in-1 siya kasi meron siyang dual angle, yan, angled size na eyeshadow brush. And while meron siyang spoolie, para sa ating mga pilik mata, 'di ba? So, itong gagamitin mo pang eyeliner and a defining brush para mas precise yung pag-apply mo dun sa iyong mga eyelids. Iko-compare mo siya dun sa ginagamit ko talagang brush. Yan. Pagtabihin natin sila. Yan. Etong angled, yan yung mas precise siya. Kasi ito, 'di ba, pabilog siya.
And ginagamit ko rin kasi to pang smudge. So, magagamit natin to. While itong spoolie naman, yan, hindi pinagpala yung ating eyebrow. Siguro, ano ba? Kasi yung mascara natin na mga maliliit lang. So, siguro, para mas defined natin at mas kontrolado natin, gagamitin natin itong spoolie brush. So, nabili ko to. It's around 60 pesos. 60 pesos. Hindi ko alam kung mura siya or mahal, but then, mura na siya for me. And last, na brush na nakita ko, ito, nagulat ako kasi siya yung pinakamura dun sa tatlo. Oo. I'm not sure on how to use this, but this is, yan yung lalagyanan niya. So, ang nakalagay dito, it's a triangle foundation. Hindi ko pa siya na-open, pero pag binasa mo yung likod, ayan. The Luxe brushes in this collection offer high performance, infinite possibilities for every artist. Soft. Oh, okay. So, advanced. So, sinasabi dito, flat edge covers large area of the face and angled edges. So, kailangan siya sa mga angled edges. Tapos, contour around eyes and nose. So, pwede rin para siyang pang-contour. Ayan. So, bubuksan natin siya. Aray ko. Ang sakit ng plastic, kakuoy. Ay, may lalagyanan pa siya. May pa-stand pa siya. Ayan. Ay. So, ay, ang bigat niya. Grabe, ang bigat niya. Ito yata yung brush na nahawakan kong pinakamabigat. Well, kung mapapansin nyo, hindi siya flat. Oo, hindi siya flat. Ayan o, may right triangle siya. Pag ayan o. Right triangle ba? Basta triangle siya. Oh. Unlike itong aking powder brush. Ayan, talaga pabilog. Ito, pag ganyan. Ayan. So, pang contour daw siya. Yung dito niya, yung mga edges niya, is talagang sharp na may edges. But then, pag dito na sa may bandang may mga pakurba. Ayan, makikita nyo siya. So, talagang maganda nga to pang contour. Well, nasa na yung mirror ko. So, ready na ba tayo? Magsisimula na ba tayo ng pag-makeup? So, try lang natin na i-apply ng kung ano-anong mga makeup sa mukha natin. At para matesting natin if these tools are working. We're going to do a simple makeup. Since bago lang naman itong mga brush natin and we are also not familiar on how to use them since I'm always using my old typical brushes. So, simulan na natin sa ating eyeshadow. Eyeshadow. Magkaroon naman tayo ng kaunting eyeshadow. Lagi na lang akong pale. So, lalabas ko na yung ating brush. Yes, yan. Pwede ba na ito muna? Oo, tapos i-apply natin. Try natin yung wait lang. Ayan, nakita ko na yung typical brush ko. So, this is ito yung usual kong brush. Maglalagay lang tayo. Ayan. Walang nakalagay sa makeup sa mukha ko. Ayan. As in talagang, mukha tayo. So, ito ba yung, ito yung ating Nishido eye palette natin. So, magsimula na tayo ng simple makeup lang. Tuwing nag-makeup ako, nauubo ko. Hindi ko alam kung dahil sa or wait. Ayan. So, simulan na natin. Yung simple lang. Ayan. Kasi, ang nangyayari, itong mga makeup brushes, ite-testing natin sila. Hindi masyado kita, no? Brown yung nilagay ko na color. Laging brown. Kasi yun naman yung typical. Nag-a-apply pa lang tayo, Bilisan natin. Dapat saglit lang. Tapos, we are going to use yung brush. So, in-apply na natin. In-apply na natin. Tapos, eyeliner tayo. Tapos, i-try natin siyang i-define using yung brush na yon. Okay. So,
Ito na yung brush. Oh, yan, di ba nakikita nyo? Ayan. Ay, malambot siya. Ayan, gagawin lang natin siyang spreadable. Kasi di ba ngayon, nung pagkalagay ko, para silang nakatumpok. Oh. Para, pwede rin naman gamitin, pero for the purpose of this video, we're doing this para matesting natin. Ayan, yun ang ating eyeshadow. Medyo madami yung pagkakalagay ko dito sa side na to. Or maybe, dagdagan pa natin yung Rihanna inspired. Kakatuwa yung sa ano eh. Hindi ko pa nagagawa yun eh. Yung, hindi ko pa siya na-edit, oo. Pero abangan nyo, okay? So, yung ating pink. Ayan. Maglalagay tayo, tapos, ang magde-define lang, yung brush natin na isa. Kasi, sa susunod, tatry din natin yung mga, ayan, ibang kulay. Ayan! Ganda, diba? So, after ko gamitin to, ang gagamitin na natin ay itong, ayan, angled brush. Para mas defined. Kasi, ito mas malambot to kaysa dun sa nauna kong brush. Para hindi rin masaktan ang inyong eyeballs. Yan. So, after nyan, magba-blush on na tayo. Pero kasi itong part na to ay contouring. Pero somehow, itry natin siya using sa mukha ko. So, apply ka lang muna natin tong para sa face powder. Lamig sa mukha ko. Ay, ganda ko na. Natawa ako sa sarili ko. Ang eyes ko na agad, mata pa lang. Hindi na tayo hindi mo tayo kailangan mag-foundation. Powder nga lang, sapat na yun. So, yan, ginamit natin siya. And for, yan, gagamitin ko to para sa ating mga loose powder. Oo, para yung nilagay kong pressed powder ay mag-sink in. So, wala akong mineral loose powder. Ang nandito lang ay si Ma'am Johnson's. Ayan. Oh. Yung usually, uy, pwede pala to eh. Pwede pala to pang painting. Actually, malambot siya sa mukha. Tsaka hindi agad natatapon yung product. Kasi diba pag yung ginamit ko, yung pang brush, natatapon agad siya. Ay, ang ganda naman pala to. O, tsaka sakto sa ilong, oh. Kasi yung powder brush pabilog. Alam mo yung sa mga barbero, parang ito yung ginagamit. Pagtapos na yan. Yan. So, habang naghintay tayo, liligpitin ko lang to ng kaunti at hintayin natin mag-set. And after nyan, gagamitin na natin yung last na brush. Ayan, nakapag-ayos na tayo ng ating gamit. And ayan, siguro naman, nakakuha na siya ng enough time. So, walisin lang natin. Yan, walis-walis. Ang haba nyo. Kahit pwede yung katabi mo makeup pa naman. Yan. Pero ang bigat niya. Ayan. So, linisin lang natin ng kaunti. Yung aso ko ay ayan. Hoy, maganda. Kung maliman ako ng paggamit dito, comment lang kayo sa baba. Yan, kasi pare-pareho tayo, hindi natin alam. Yan. Okay. So, that is my second. Mukhang okay na tayo Pero dahil meron pa tayong last brush, yes, etong fan. Yan, gagamitin naman natin siya for our highlight. So, ang lalagyan lang natin ay yung eto at saka yung Cupid's bow. Yan. So, di ba dating ginagawa ko? Ang ginagamit ko is yung eyeshadow brush. So, today, yay! Meron na tayo.
fan brush. So, apply lang natin. I-touch lang natin dun sa ating, kita nyo na. Matipid ako maglagay eh. Yan. So, ayan na siya. Nakita nyo. Ayan. Light lang eh, no? Ano, meron kang right tools, pero you don't know how to use them. Oh, parang ako yun. Well, pwede naman magkamali eh. Yan. Practice lang naman yan. Of course. Yung iba talagang super happy yung paghawak eh, pag naglalagay na gano'n. Yeah. Mamaya pa yun, epekto. Sa camera, parang wala siya. Pero sa personal dito, meron na siya. Ay, masyadong madaming pagkakalagay ko. And of course, dito sa akin. Yan. So, mukhang perfect na tayo. Pwede na tayong lumabas. Pero hindi naman tayo lalabas. We're just testing out this makeup brushes na nakita ko lang. Bargain makeup brushes. So, ngayon, ang problema, dahil kapag masyado kang maraming brushes, parang alam mo yun, parang kailangan malinisan mo rin sila. Keep in mind that yung mga bristles natin ay kailangan din natin silang linisin. Lilinisan, and then i-condition natin sila. And of course, kailangan mo silang patuyan para mas magamit natin sila kung ano man sa kanilang gamit, and para maiwasan natin yung spread of bacteria. Remember, sa mukha nyo yung pinapahid. Oo. So, kung gaano mo inaalagaan ang iyong buhok, ganun din dapat mo alagaan ang inyong mga makeup brushes. So, ngayon, actually, nasa na yung isa kong brush? Makita. Well, actually, nung December may mga binili akong brush, but then sa tingin ko binigay ko na lang kina mama. Yung pala, gagamitin ko rin pala siya ngayon, so nagsisisi ako. Pero okay lang naman yun kasi binigay ko naman kay mama. At ngayon meron naman tayong mga nakita mga brushes sa Bangketa. And next time, maybe we'll check out some ang tawag dito, hindi naman expensive, but then mga quality type of brushes na kailangan din natin when we are doing our makeup. Pero okay lang yun. Baguhan lang tayo dito eh. So, that's it guys. If you have any comments or suggestion, kung meron man akong maling nagawa, please correct me if I'm wrong kasi baguhan lang tayo. I'm doing this kung ano man yung feel ko at hindi naman tayo professional. I'm just doing this para matuto ako and I wanted to learn also by myself. So, kung nagustuhan nyo, click like, at kung gusto nyo pang makakita ng ibang videos, don't forget to subscribe para mas marami pa kayong makita ang mga video. So, thanks for watching guys. I hope you subscribe and bye! Ayan. Galing eh, no? Bakit ba nagiging mahal yung ibang brush? Ayan naman, masyado na siyang ano ba yan? Ang dami na pagkakalagay ko dito. Dapat pala dito rin. Kasi ibang artista eh. Sobra eh. Dito yung highlight eh. Yan. So that's it guys. Bye!